Pangasinense nag-uwi po ng Gold Award mula po sa International Music Competition sa bansang Vietnam. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Isang gintong karangalan ang inuwi ni Ordoneta City Bride Raymark Marquez de Ocampo matapos magwagi sa Young Artist Friendship Festival Global 2026 Music Festival and Competition sa Da Nang, Vietnam. Nasungkit ni De Ocampo ang Gold Award sa Pop Solo Age Above 18 category sa naturang International Music Competition na ginanap noong June 26 hanggang 28. Dahil sa kanyang kahanga-hangang pagtatanghal, muling naitaas ang bandera ng Pilipinas sa international stage at naipakita ang husay ng mga Pilipinong mga awit. Bumuhos naman ang pagbati mula sa lokal na pamahalaan ng Ordoneta City, mga supporters at kapwa Pangasinense na nagpahayag ng kanilang pagmamalaki sa panibagong tagumpay ng kanilang kababayan. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.